Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Michael, pero mas kilala ko sa palayaw na Kael. 28 taong gulang. Isang tricycle driver dito sa aming lugar. Maayos naman ang buhay ko. Napakasimple lang. Hindi marangya. Kapag hindi ka namasada, wala kang kita. Ganon kasimple ang takbo ng mundo ko. Ang nanay ko ay isang tindera sa palengke. Araw-araw, 4:00 pa lang ng umaga, gising na siya. Ang tatay ko naman ay isang construction worker. Sanay na sanay sa mga mabibigat na trabaho. Lumaki akong nakikita ang hirap nila. Kaya maaga rin akong natutong magsikap. Pero hindi ko akalain na magbabago ang tahimik kong buhay dahil lang sa isang tawag. Kaibigan ng aking ama si Alfonso, isang negosyante na madalas nasa abroad. Inaanak niya ako. May asawa siya, si Ninang Jean, 45 taong gulang. Isang sopistikadang babae, maputi, makinis, halatang alaga ang katawan. Hindi mo iisiping na sa ganong edad na siya dahil sa kanyang tindig at itsura. Isang araw noon, tinawagan ako ni Ninong Alfonso. Michael, may pabor sana ako. Bungad nito sa telepono. Nagkasakit kasi ang driver ng Ninang Jean mo. Baka naman pwedeng ikaw muna ang mag-drive sa kanya pansamantala kung ayos lang sa'yo. Hindi ako noon nagdalawang isip. Malaking tulong yon sa akin at sa pamilya ko. Kilala ko si Ninong Alfonso. Mapagbigay to basta maayos kang magtrabaho. Sige o Ninong, kayang-kaya ko huyan. Sagot ko. Stay in ka lang muna doon para hindi ka mahirapan sa biyahe ha? Dagdag niya pa. Doon, Miss Love, nagsimula ang karanasang hindi ko kailanman inasahan. Pagdating ko sa bahay nila, parang ibang mundo ang sumalubong sa akin. Malawak ang bakuran, may maayos na hardin at 2 sasakyang nakaparada sa garahe. Nakakailang nung una, pero nasanay din naman ako. Si Ninang Jean mismo ang sumalubong sa akin noon. Kael, salamat naman at pumayag ka. Sabi nito na may mahinahong ngiti sa labi. Pasok ka. Sa loob malamig ang hangin at mabango ang paligid. Ipinakita niya sa akin ang kwartong tutuluyan ko. Maayos naman at may sariling kama at kabinet. Mas maayos pa nga kaysa sa kwarto ko sa bahay namin. Kung may kailangan ka, sabihin mo lang. Sabi pa niya. Opo Ninang, salamat po. Sa unang linggo, trabaho lang talaga ang nasa isip ko. Ihatid siya sa opisina niya, sa bangko, sa mga meeting, minsan sa salon o sa mga luncheon, kasamang mga kaibigan niya. Doon ko unang nakita si Alice. Isang hapon pag-uwi namin mula sa supplier, may babaeng nakaupo sa may sala. Napakaganda ng bihis niya. May dala ding paper bag na mukhang pasalubong kay Tita Jean. Jean, masiglang bati ng ginang. Oh, Alice! Sagot naman ni Ninang Jean dito. Sakto, nandito ka. May papakilala ako sa'yo. Lumapit ako para kunin ang mga dala niya. Kael? Sabi ni Ninang Jean. Siya nga palang Tita Alice mo. Matalik kong kaibigan. Ngumiti sa akin si Alice. Aba, ikaw palang inaanak ni Alfonso. Siya palang sinasabi mo, Jean. Tama. Siya nga yung nakakwento ko sa'yo. Ano, tama ako, di ba? Hindi ko maintindihan kung ano ang sinasabi nila. Sa pagkakaalam ko, balo na si Tita Alice. Kaedad niya lang din si Ninang at may sarili din tong negosyo. Madalas siyang dumadalaw kay Ninang Jean dahil may pinag-uusapan silang negosyo. Hindi ko alam kung bakit, pero mula nung araw na yon, naging madalas ang pagpunta niya. Unti-unti nasanay na rin ako sa presensya nilang dalawa. Kapag nasa likod sila ng sasakyan, naririnig ko ang kwentuhan nila tungkol sa negosyo,
sa buhay-buhay nila, minsan sa pagiging mag-isa ni Tita Alice. Ang hirap talaga kapag laging wala ang asawa. Minsang sabi ni Ninang Jean habang pauwi na kami. At least may asawa ka pa. Paano naman ako? Sagot ni Tita Alice. Napakatahimik pag umuwi na ako ng bahay. Di wala akong makausap. May kakaibang lungkot sa tono nilang pareho. Isang gabi, pinasabay nila ako sa hapunan. Kael, dito ka na kumain. Sabayan mo na kami. Sa pagramdam ko ang pagiging komportable nila sa akin. Hindi na ako basta driver lang. Kasama ako sa usapan nila. Siya nga pala, may girlfriend ka na ba, Kael? Tanong ni Alice. Nakangiti to. Wala pa ho. Bakit naman? Sabat ni Ninang. Gwapo ka naman ah. Napangiti ako noon dahil sa papuri. Pero sa loob ko, hindi ko maipaliwanag ang kakaibang naramdaman ko. Para kasing sinusukat nila ako. Parang may gusto silang tuklasin. Habang tumatagal, mas napapadalas ang mga sandaling kaming tatlo lang ang magkakasama. May mga hapon na magkakape sila sa beranda at tatawagin nila ako para sumali. Upo ka muna dito, Kael, wala naman tayong pupuntahan. Sabi ni Tita Alice isang araw. Tumawa naman si Ninang. Hayaan mo na muna siya, nahihiya pa sa'yo. Hanggang sa unti-unti natuto na rin akong makipagbiruan. Natuto na akong tumingin sa mga mata nila kapag nagsasalita sila. At doon ko napansin, iba ang titig nila kapag akala nila hindi ko sila nakikita. Hindi naman malaswa, pero may something. May kakaibang init. Bilang lalaki, may bahagi sa akin na natutuwa sa atensyon na nakukuha ko sa dalawang ginang. Pero may bahagi ring nag-aalinlangan. Magkaibigan sila, parehong may pinagdadaan ng lungkot. At ako, nasa gitna. Minsan naiisip ko kung pinaglalaruan yata ako ng dalawa. Dahil sa totoo lang, habang tumatagal ang pananatili ko sa bahay na yun, mas nararamdaman kong hindi lang ako driver nila. Parang unti-unti may papel akong ginagampanan sa buhay nilang dalawa. At kahit wala pang malinaw na nangyayari, ramdam kong may pagbabago. Isang pagbabago na baka maglagay sa akin sa sitwasyong alanganin. At sa mga sumunod na araw, mas lalo kong naintindihan kung bakit ko nasabi yon sa sarili ko. Na tila ako pinaglalaroan ng dalawang babae. Dahil isang araw, may mangyayari sa aking hindi ko inaasahan. At hindi ko rin maitatangging nag-enjoy ako sa larong hindi ko alam kung paano nagsimula. Isang gabi, kakauwi lang noon ni Tita Alice. Hinatid ko siya pauwi sa bahay niya bandang 10:00 ng gabi. Tahimik ang biyahe namin. Bago siya bumaba ng sasakyan, ngumiti pa siya sa akin. Good night, Kael. Ingat ka ha? Sabi pa niya sabay kindat. Opo, tita. Salamat ho. Sagot ko. Pagbalik ko sa bahay ni Ninang, akala ko tapos na ang araw ko. Magpapaalam sana ako para pumasok sa kwarto ko nang tawagin niya ako mula sa sala. Kael, sandali. Nasa center table ang isang bote ng wine at 2 baso. Nakasuot siya ng simpleng pantulog na hindi lalagpas sa tuhod niya. Umupo ka muna. Inom tayo. Saluhan mo ko at nang may makasama naman ako ngayong gabi. Alam mo naman ang ninong mo. Lagi na lang wala. Ako ho, Ninang? Nagulat ko pang tanong. Oo, ikaw. Minsan lang naman. Hindi ka ba umiinom? Tanong niya. Umiinom ho. Sabi ko. Good. Sabay ngiti niya. Umupo ako sa tapat niya. Sa unang lagok, ramdam ko agad ang init sa lalamunan ko. Kumusta ang buhay mo, Kaela? Masaya ka ba? Hindi ko inaasahan ang bigla niyang pagtanong. Opo naman. Simple lang pero ayos na ayos naman. Ano bang pangarap mo? Yung tipong gusto mong maabot bago ka naman tumanda. Napaisip ako. Ano nga ba? Gusto ko sanang makapag-ipon. Makapagpatayo ng maayos na bahay para kina nanay at tatay. At siguro magkaroon din ng magandang negosyo.
Tumingin siya sa akin ng matagal. Parang sinusukat ang sincerity ko. Napakabuti mong anak. Mahina niyang sabi. Nagpatuloy pa ang inuman namin. Siya nga pala, bakit nga ba hindi ka pa nag-aasawa? Nasa wastong edad ka na. Tanong niya na may bahagyang ngiti. Hindi ko ho alam eh. Siguro hindi pa dumarating. Hindi pa dumarating. O baka naman choosy ka pagdating sa babae ha? Sagot niya. Nako hindi ho. Kahit sino ho ipapatulan ko. Kung meron lang talaga. Napayuko pa ako. Ramdam ko na mas nagiging personal na ang usapan. Kayo ho, kumusta kayo ni Ninong? Ako naman ang nagtanong sa kanya. Okay lang po ba kayo? Sandali siyang natahimik. Tumingin siya sa wine niya at sa baso niya bago nagsalita. Alam mo, Kael, hindi madali ang may asawang laging wala. Tukoy niya kay Ninong. Mahal ko ang ninong mo. Mabait siyang tao. Napaka-responsable. Pero napahinga siya ng malalim. Iba pa rin kapag kasama mo ang asawa mo sa araw-araw. Yung may kausap ka sa hapag, yung may katabi ka bago matulog, yung may kayakap ka, at yung maibibigay nito ang pangangailangan mo bilang babae. Alam mo, sobrang tagal na naming nagsasama. Ilang dekada na. Pero hindi ko maintindihan kung kailan kami nagsama ng matagal, yung bang hindi siya umaalis. Hindi ako nakasagot. Hindi ko naman siya masisisi. Negosyo niya yun. Para sa amin din. Pero minsan, nakakapagod din mag-isa. Tumingin siya ng diretso sa akin. Na-experience mo na ba yung pakiramdam na gusto mong sumaya kahit sandali lang? Hindi ko alam kung bakit parang bumilis ang tibok ng puso ko noon. Lalo na nung hawakan niya ang kamay ko. Siguro ho, oo. Gusto mo bang sumaya, Kael? Tanong niya. Napangiti ako ng alanganin. Hindi ko ho alam eh. Tumawa siya ng mahina. Hindi mo alam, o baka naman nahihiya ka lang sa akin. Hindi ko alam kung epekto ba ng wine o ng titig niya. Pero naging bukas ako bigla. Siguro, baka nga nahihiya ako. Natahimik siya sandali. Pagkatapos ay tumayo siya at lumapit sa akin. Naupo siya sa may sofa kung saan ako nakaupo. Mas malapit na. Ramdam ko ang init ng presensya niya. Ilang segundo kaming magkatabi na walang nagsasalita hanggang sa bigla niyang tinanong. Marunong ka ba, Kael? Napalingon ako sa kanya. Po, kaya mo ba? Dagdag pa niya. Mas lalo akong naguluhan. Po, hindi ko kayo maintindihan. Ngumiti siya, pero hindi siya nagbibiro dahil seryoso ang mga mata niya. Gusto kong maging masaya ngayong gabi, Kael. Kaya mo ba? Parang tumigil ang mundo ko sa mga sinabi niya. Sabihin mo lang kung anong gusto mo. Mahina niyang dagdag. Ibibigay ko sa'yo. Basta pagbigyan mo rin ako. Hindi ko agad maproseso ang lahat pero malinaw sa akin ang ibig niyang sabihin. Ninang. Halos pabulong kong sabi. Jean. Putol niya. Ngayong gabi, Jean. Jean lang ang itawag mo sa akin. Mabigat na ang hangin sa pagitan namin. Alam kong mali dahil alam kong asawa siya ni Ninong Alfonso. Pero nang mga sandaling yun, nakita ko ang isang babaeng nag-iisa. Isang babaeng humihingi ng atensyon at ako ang naroon. Takot ka ba? Tanong niya. Opo naman. Totoo kong sagot. Sa akin ba? May bahid niyang ngiti. Sa sitwasyon ho. Hinawakan niyang kamay ko. Napakalambot ng kamay niya at painit. Alam mo, Kael, minsan, huwag kang magpapadala muna sa takot. Lalo't palay nang lumalapit. Napapikit ako saglit. Bata ka pa, Kael. Malakas ka pa. At alam kong magagawa mo. Ang request ko sa'yo. Sigurado po ba kayo? Matagal na akong sigurado sa nararamdaman kong kulang. Sagot nito.
Nag-usap pa kami ng mas malalim tungkol sa pangungulila niya sa asawa niya. At nung gabing yun, ako ang driver niyang maghahatid sa kanya sa inaasam-asam niya. Sa sala, kinuha niyang baso ko at binaba niya. Tumingin siya sa akin, tapos sinalikan niya ako sa labi. Dahil doon, tuluyan na akong nadala. Alam ko sa sarili ko, marami na akong napaluhang babae. Kaya sigurado kong isa na rin doon, si Ninang. Grabe ka pala, Kael. Hindi ko akalain yun ah. Pagkatapos noon, nakaupo na lang kami sandali. Parehong humihinga ng malalim. Walang makakaalam ah, sabi pa niya. Opo naman. Kain-kaya mo pala eh. May mahinang biro sa boses niya, pero may kasamang lambing. Hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o kabahan. Bago ako tumayo para umalis, hinawakan pa niya ang kamay ko. Kael, may isa pa akong ipapakisuyo sa'yo, pero sa susunod ko na lamang sasabihin. Habang naglalakad ako papunta sa kwarto ko, magulo ang isip ko. Ano naman kaya ang isa pa niyang ipapakisuyo? Kinabukasan, normal ang lahat. Parang walang nangyari. Maayos ang bihis ni Ninang Jean, professional ang aura. Kung hindi mo alam, iisipin mong wala siyang tinawid na hangganan, na linya. Pero kapag nagkakatinginan kami, may alam kaming dalawa. Bandang tanghali, dumating si Alice. Jean, masigla niyang bati habang pumapasok sa sala. Umupo si Tita Alice sa may sofa. Napansin kong tila napakaaliwalas ng mukha ngayon ni Ninang Jean. Kaya naman hindi na ako nagtataka nang mapansin din yun ni Alice. Aba, teka. Parang may iba yata sa'yo ngayon. Parang blooming ka ah. Biro ni Alice. Ngumiti naman si Jean. Talaga ba? May sikreto ka no? Tanong ni Alice, sabay tingin sa akin saglit. Ramdam ko. At mukhang alam ko yun. Tumawa naman si Ninang Jean. May kukwento ko sa'yo. Napatingin ako sa kanila noon. Hindi ko alam kung bakit bigla kong kinabahan nung sinabi ni Ninang Jean na may ikukwento siya. Kael, pwede ka ba munang pumunta sa kusina? Utos ni Ninang Jean. Oo. Hindi ko tuluyang sinara ang pinto. Dahil kahit ayokong makinig, may mga salitang umaabot sa akin. Alam mo, Alice, mahina pero malinaw ang boses ni Jean. Hindi pa pala ako laos. Anong ibig mong sabihin? Halatang entresado si Alice. Subukan mong hulaan. Jean, wag mo na akong bitinin. May ilang segundong katahimikan sa pagitan nila. Pagkatapos, nagsalita si Ninang Jean. Si Kael. Parang tumigil ang mundo ko nang banggitin nito ang pangalan ko. Anong si Kael? Tanong ni Alice. May nangyari sa amin. Biglang natahimik ang dalawa. Ano? Halos pabulong nagulat na sabi ni Alice. Aba, hindi ko siya pinilit. Alam niyang ginawa namin. Depensa ni Ninang Jean. Lumakas na ang tibok ng puso ko noon. At? Tanong ni Alice na mas mababa na ang tono. At? Magaling. Diretsong sagot ni Jean na tuwang-tuwa. Wala kang masasabi, Alice. Ako nang magsasabi sa'yo. Hindi ko alam kung maiilang ba ako o matutuwa dahil pinag-uusapan nila ako. Maya-maya nga, tinawag na nila akong dalawa. Kael, halika nga dito sandali, sabi ni Alice. Lumapit naman ako, pilit na kinakalma ang sarili. Nakatingin si Alice sa akin na parang sinusuri ako mula ulo hanggang paa. Totoo ba talaga? Paniniguradong tanong pa niya kay Ninang Jean. Totoo nga, sagot ni Jean ang diretsyo, sabay tingin nilang dalawa sa akin. Ano bang meron sa'yo? Tanong ni Alice sa akin. Po, kunwaring hindi ko alam. Hindi ka mukhang mayabang, napakatahimik mong bata. Pero, ngumiti si Alice. Mukha ngang may tinatago ka. Napatingin na ako noon kay Ninang Jean. Wala lang, nakangiti lang siya. Relax ka lang, Kael.
Sabi pa nito, alam naman na ni Alice ang lahat. Lahat ho? Tanong ko. Oo, lahat-lahat. Sagot ni Alice. At sa totoo lang, nabibilib ako sa kwento ng Ninang Jean mo. Nabibilib ho? Halos maibulong ko. Tumawa to ng mahina. Alam mo, Kael, matagal na rin akong nag-iisa. Matagal na akong byuda. Sobrang lungkot ko. At sanay na ako doon. Pero nang ikwento ni Jean ang tungkol sa'yo, bigla tuloy ako na-curious. Talaga ba? May pagmamalaki ka raw. Baka naman pwede ko ring subukan. Hoy, hindi ito laro ha? Seryosong sabi ni Jean kay Tita Alice. Alam ko, sagot naman ng ginang. Hindi naman ako nakikipaglaro sa kanya. Pero hindi ko rin maitatanggi. Curious talaga ako, Jean. Ramdam ko na ang init ng hangin sa pagitan naming tatlo. Biglang humarap sa akin si Ninang Jean. Kael? Mahina niyang sabi. Di ba sabi ko may ipapakisuyo sana ako? Hindi ako nakasagot agad. Tungkol yun kay Alice eh. Tumingin ako kay Alice at hindi siya umiwas ng tingin sa akin. Tanda mo ba yung sinabi ko sa'yo? Na may ipapakisuyo ako? Eto na yun. Alam mo kasi tama siya. Matagal na siyang byuda. Dagdag pa ni Jean. Baka naman, pwede mo ring iparamdam sa kanya yung naranasan ko. Parang may bumagsak na mabigat sa dibdib ko noon. Ninang Jean, natigilan ako. Ano? Tanong ni Alice pero may ngiti sa gilid ng labi niya. Hindi mo ba kaya? Hindi naman ho sa ganun. Naguguluhan lang po talaga ako. Tumayo na si Alice at lumapit sa akin. Hindi siya dumidikit pero sapat ang lapit para maramdaman ko ang presensya niya. Takot ka ba sa akin, Kael? Tanong niya. Hindi ho. Sa sitwasyon din. Oho. Maya-maya sumabat na si Jean. Kael, hindi ka naman namin pinipilit. Gusto lang naming maging totoo. Totoo? Tanong ko. Oo. Kung may kakayahan ka magpasaya, bakit may pagkakait? Hindi ba? Napatingin muli si Alice sa akin. Sabihin mo nga, Kael. Tanong nito. Ano bang gusto mo? Hindi ko alam kung ano ang tamang sagot. Hindi ko kayo gustong saktan eh. Sabi ko. Ngumiti naman si Alice. Hindi na kami bata. Dagdag pa ni Jean. Tahimik na akong napaupo. Si Jean ulit ang nagsalita. Alam mo, Alice, alam kong magiging masaya ka sa kanya. At kung sakaling magustuhan mo siya, susuportahan kita. Napakabait na bata ni Kael. At alam kong magiging masaya ka sa kanya. Talaga ba? Naku, matagal na akong hindi nakakaramdam ng ganun, Jean. Alam mo yan? Sagot ni Alice. Nagtama ang mga mata namin. Walang pilitan, pero malinaw ang nangyayari. Kael, sabi ni Alice, kung hindi mo kaya, sabihin mo lang. Biglang malungkot ang boses nito. Huminga naman ako ng malalim. Hindi ko sinabing hindi ko kaya. Napangiti na si Ninang Jean. Magaling, bulong niya. Sa totoo lang, hindi agad doon napunta. Nag-usap pa kami ng mas personal. Tinanong pa ako ni Alice ng tungkol sa pamilya ko, sa mga pangarap ko at sa mga bagay na nagpapasaya sa akin. Hanggang sa unti-unti nawala na ang tensyon at napalitan na ng kakaibang koneksyon. Bago matapos ang gabi, hinawakan ni Alice ang kamay ko. Nagkatinginan kami ni Ninang Jean. Hindi selos ang nasa mata niya. See? Sabi niya kay Alice. Sabi ko sa iyo eh. At sa sandaling yon, alam kong tuluyan na akong nasa gitna ng isang ugnayang hindi pangkaraniwan. At sa mga sumunod na oras, si Alice naman ang tumawid sa hangganang tinawid ni Jean. Hinatid pa nga kami ni Ninang Jean sa kwarto. At doon masasabi ko ang pagkakaiba ng dalawang ginang. At aaminin ko, mas nagustuhan ko si Tita Alice.
Hindi ko sukat akalain na mangyayari sa akin ang ganitong klase ng karanasan. Pero aaminin ko, gusto ko ang nangyari. Mabilis lumipas ang mga araw. Hanggang sa dumating na ang araw ng pagbabalik ng dating driver ni Ninang Jean. Isang umaga noon, tinawag niya ako sa may sala. Maayos na maayos ang bihis niya gaya ng dati. Kalmado, kontrolado niya lahat at parang walang bakas ng lihim na pinagsaluhan namin. Isang beses lang na may naganap sa amin. Pero kay Alice, hindi ko na mabilang. Kael, sabi niya, lalabas na raw si Mang Tony sa ospital next week. Kaya na niyang bumalik. Alam ko nang ibig sabihin nun. Ganun ho ba? Sagot ko. Tumango naman to. Malaking tulong ka talaga sa akin at hindi ko makakalimutan yun, Kael. Hindi ko alam kung trabaho ba ang tinutukoy niya o higit pa. Ngumiti siya, pero may lungkot sa mga mata niya. Pero ano man ang mangyari, mananatili yun sa atin lang. Dagdag pa niya. Opo, Ninang Jean, sagot ko. Akala ko noon doon na matatapos ang lahat, Miss Love. Pero nagkamali ako. 2 araw noon, bago tuluyang bumalik si Mang Tony, dumalaw pa si Alice. Nasa beranda kami noon nang dumating siya. Pagkababa niya ng sasakyan niya, diretso siyang lumapit sa amin. Jean, balita ko babalik ng driver mo. Bungad niya agad kay Ninang Jean. Oo eh. Baikling sagot nito. Napatingin si Alice sa akin. Kael? Tawag niya. May plano ka na ba pagkatapos? Babalik na lang ho siguro ako sa pasada. Sandaling katahimikan ng namayani. Kung gusto mo sa akin ka na lang. Biglang sabi ni Alice. Napalingon pa ako sa kanya. Po? Kailangan ko rin ng driver eh. Madalas din naman ako lumalabas. At mas komportable ako kung kakilala ko ng kukunin ko. Tumingin siya kay Ninang Jean. Ngumiti naman si Jean ng marahan. Napakagandang idea niyan. Hindi ko alam kung bakit parang napag-usapan nila ko bago pa nila sabihin sa akin yon. Ano, payag ka ba? Tanong ni Alice. Hindi ko agad yun nasagot. Pero sa loob ko, alam kong oo ang magiging sagot ko. Opo, sabi ko. At doon nagpatuloy ang kwento namin. Lumipat ako sa bahay ni Alice makalipas ang 1 linggo. Mas tahimik ang bahay niya kumpara kina Ninang Jean. Mas simple pero elegante. Ramdam mo ang katahimikan ng isang taong mag-isa. Sa unang gabi ko roon, inihatid ko siya mula sa isang meeting niya. Pagpasok namin sa bahay niya, wala nang ibang tao. Kael, tawag niya habang tinatanggal ang sapatos niya. Kumain ka na ba? Opo. Ako hindi pa samahan mo muna ako. Sa dining table kami lang 2. Hindi na ito tulad ng dati, nakasama namin si Jean. Iba ang pakiramdam ngayon. Alam mo, sabi niya habang umiinom ng tubig, hindi ko talaga akalaing aabot tayo dito. Ako rin ho sagot ko. Huwag mo na akong ipo kapag tayo lang. Sige Alice. Parang may pader na tuluyang bumagsak sa pagitan naming 2. Sa totoo lang po, hindi ko alam kung ano ang meron sa amin. Wala kaming label. Walang malinaw na usapan kung anong meron sa aming 2. Kung ano kami sa isa't isa. Pero gabi-gabi, magkatabi kaming natutulog sa iisang kama. Yung pakiramdam na para kaming mag-asawang 2. Minsan nga bang nakahiga kami, nakayakap siya sa akin, magtatanong siya. Masaya ka ba? Oo naman, sagot ko. Sigurado? Oo. Totoo lang ha, Kael, hindi kita pinipilit. Alam ko. Sa totoo lang, hindi ko rin maintindihan kung bakit ako nananatili. Siguro dahil sa atensyon niya, mabait siya, o kaya dahil sa pakinabang. Bilang driver, mas mataas ang sahod ko. May allowance pa. At may mga bagay na hindi ko kailangang hilingin dahil kusa niyang binibigay. Yung pangarap kong bahay sa mga magulang ko, unti-unti kong naipagawa
dahil sa tulong niya. Kung may kailangan ka pa, sabihin mo lang ka, El, ha? Madalas nitong sinasabi. At hindi niya ako pinapabayaan. Pero hindi ko rin siya inaabuso. Paminsan-minsan, kapag bumibisita si Jean sa bahay, normal lang ang kilos nila. Parang walang lihim na pinagsaluhan kaming tatlo noon. Minsan, nagkakasalubungan ang tingin namin ni Ninang Jean. May mga alaala, pero parang wala na lang. Isang beses, habang nasa kusina ako, narinig kong nag-uusap ang dalawa. Ano, masaya ka ba? Tanong ni Ninang Jean kay Alice. Biglang tumahimik si Alice. Oo masaya ako sa kanya. Hindi ka naman nagsisisi. Hinding-hindi nga eh. May mahinang tawa si Jean doon. Buti naman kung ganun. At least, nakatagpo ka na. Hindi ko alam kung ano ang eksaktong ibig sabihin noon. Lumipas pa ang mga buwan, ganun pa rin kami ni Alice. Magkasama sa mga biyahe, sa gabi, magkatabing matulog. Minsan nga iniisip ko, tama pa kaya to? Pero sa tuwing gigising naman ako na nasa tabi niya, nakayakap siya, payapa ang mukha niya habang natutulog. Parang nawawala ang tanong. Hindi ko alam kung mahal ko na ba siya. O hindi ko alam kung pansamantala lang. Bastang alam ko lang, para kaming may kasundo ang dalawa. Isang gabi, habang nakahiga kaming dalawa. Kael, mahina niyang sabi. Salamat ha. Para saan? Wala, basta salamat. Hindi ko alam kung anong sasabihin, kaya hinawakan ko na lamang noon ang kamay niya. Sa loob ko, alam kong hindi perpekto ang sitwasyon namin, pero alam kong hindi rin ito laro. Kung ano man ang meron sa amin, totoo na iyon. At sa bawat gabing magkatabi kaming natutulog, alam kong mas lalong lumalalim ang koneksyon namin. Walang ingay at walang kailangang ipaliwanag sa iba. At marahil, mas mabuti na rin iyon. Dahil minsan, ang ugnayang walang nakakaalam ay mas magtatagal pa dahil walang makikialam. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay. Maraming salamat po sa mga nakinig. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyo, pati na rin po sa inyong mga tagapakinig. Ako si Andoy, 29 anyos, may asawa at may mga anak, at araw-araw lumalaban sa hirap ng buhay. Karaniwang tao lang po ako. Hindi rin ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil na rin sa hirap ng buhay. Kaya nga ang meron lang sa akin, sipag, tiyaga at pag-asa na kahit papaano ay sana'y may magandang bukas na dumating sa aking pamilya. Isang kwento po ang aking ibabahagi ngayon sa inyong lahat. Kwento na nangyari sa akin na masasabi kong hindi ko makakalimutan. Kapitbahay namin si Ma'am Beatrice. Mga ilang bahay ang layo mula sa amin. 41 years old na siya at isa ng byuda. Dati rin siyang guro. May edad na siya pero hindi mo aakalain sa itsura niya. Maayos manamit, maaliwalas ang muka, maganda at sopistikada. May mga paupahan siyang bahay at maliliit na negosyo dito sa amin. Maganda ang buhay niya. At lahat ng mga anak niya ay nasa abroad na. Pero yun nga lamang ay mag-isa lang siya sa malaking bahay niya. Ako ang kinuha niyang tagalinis. Ako ang inuutusan niya sa palengke tuwing umaga. Minsan ako ang nag-aayos ng kung ano-anong sira sa bahay niya. Hindi siya madamot magbayad. Minsan sobra pa nga. Tinanggap ko ang trabaho na yon dahil kung tutuusin ay mas malaki pa ang bigay niyang sahod sa akin kesa sa sideline ko sa construction. Idagdag pa na minsan, libre na kami ng ulam
at may pag-groceries pa siya. Sa una, ganun lang talaga. Trabaho, uwi, trabaho ulit, kinabukasan. Pero habang tumatagal, napapansin ko ang kalungkutan ng byuda. Minsan kapag tapos na akong maglinis, uupo siya sa may sala at yayayain akong uminom ng kape. Tapos makikipagkwentuhan lang siya sa akin na tila ba sabik na may makausap. Paulit-ulit lang din naman ang mga kwento niya. Na miss na raw niya ang mga anak niya. Nasanay naman na daw siyang mag-isa, pero may mga gabi talagang sobrang nalulungkot siya. Ako naman, hindi naman ako sanay magkwento, kaya nakikinig lang ako at tumatango paminsan-minsan. Hanggang isang araw, nagbago ang lahat. Nagkasakit noon ang anak ko. Isang gabing nilagnat siya ng todo. Nanginginig at hindi makatulog. Walang laman ang pitaka ko. Ang asawa ko umiiyak na sa kaba. Wala kaming mahinga ng tulong. Ang mga kapitbahay namin, pare-pareho lang din naming hirap sa buhay. Sa isip ko, ayokong gawin, pero wala akong choice. Pumunta ako kay Ma'am Beatrice kahit hindi na oras ng trabaho. Nanginginig ang tuhod ko. At hindi ko alam kung paano ko ba sisimulan. Kumatok ako. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya agad ang itsura ko. Pawis, puyat, at halatang may problema. Anong nangyari, Andoy? Tanong niya. Hindi ko na napigilan. Sinabi ko na lahat tungkol sa anak ko, sa problema ko. Tahimik siyang nakinig. Maya-maya'y pumasok siya sa loob at bumalik dala ang sobre. Tapos inabot niya sa akin. Dalhin niyo na agad sa ospital, sabi niya. Gusto kong lumuhod sa pasasalamat. Gusto kong sabihin na babayaran ko rin kaagad na magtatrabaho ako ng doble. Pero bago ko makapagsalita, nagsalita siya ulit. Pero Andoy, pwede ba akong makiusap? Kahit wag mo nang bayaran. I mean, bayaran mo na lang ng ibang kapalit. Doon ako napatigil. Tumingin siya sa akin ng diretso. Hindi siya nakangiti. Hindi siya nagbibiro. Parang guru pa rin na may otoridad ang boses. Pero ayokong pilitin ka. Pwede kang tumanggi. Dagdag niya. Hindi ko agad naintindihan kung ano talagang tinutukoy niya. Hanggang sa lumapit siya ng kaunti at sapat na ang kaunting distansya para maramdaman ko na mabigat na ang sitwasyon. Matagal na akong mag-isa, Andoy. Sabi niya ng mahina. At alam kong may asawa ka. Alam kong mali ang mga sinasabi ko. Kaya nasa iyo ang desisyon. Gusto ko lang talaga ng lalaking magpapasaya ngayon sa akin. Parang gumuho ang mundo ko. Sa isang banda, may asawa ako. At sa kabilang banda, may anak din akong nangangailangan ng pera, ng tulong. Malaki ang halaga na nasa sobre, pero may kapalit na alam kong hindi ko dapat ibigay. Sige na, tsaka mo na ako sagutin. Yun ang huling sinabi niya. Lumabas ako ng bahay niya na parang lutang, dala-dala ang sobre. Ginamit ko ang pera para sa anak ko. Bumuti ang lagay niya, nakahinga ako ng maluwag, pero kapalit noon, hindi naman ako pinatulog sa kakaisip. Kinabukasan, pumasok ako ulit sa trabaho na parang may mabigat na nakasabit sa dibdib ko. Maaga pa lang, nandoon na ako sa bakura ni Ma'am Beatrice. Tahimik ang paligid gaya ng dati, pero parang mas ramdam ko ang katahimikan ngayon kaysa dati. Binuksan niya ang pinto at sinalubong ako ng magandang ngiti. Nakasando siya noon ng itim. Litaw na litaw ang kaputian niya, na kahit may edad na, ay mapapalingon ka pa rin sa kanya. Hindi niya binanggit ang nangyari noong nakaraang araw.
Andoy, sabi niya, may ipapagawa ko sa'yo ha? Itinuro niya ang isang silid sa dulo ng pasilyo. Matagal na raw yung hindi nagagamit. Tinambakan na ng kung ano-anong mga gamit. Lumang kabinet, kahon na puno ng libro, sirang mga electric fan, at mga damit na hindi na naisusuot. Baka dumating ang mga anak ko sa isang buwan. Gusto kong maayos at malinis yan. Wika niya na masiglang masigla ang boses. Tumango lang ako. Mas mabuti na nga rin may ginagawa ako kaysa mag-isip ako ng kung ano-ano. Pagbukas ko ng silid, sinalubong ako ng alikabok at amoy ng luma. Binuksan ko ang bintana para pumasok muna ang hangin. Kahit umaga pa lang, napakainit na kaagad. Pawis na pawis ako habang nagbubuhat ng mga kahon at nagwawalis ng sahig. Ilang oras ang lumipas. Ramdam ko ang lagkit sa likod ko, sa katawan ko, na para bang kumakapit ang init sa balat ko. Wala naman akong kasama sa loob ng silid, kaya nagpasya kung alisin muna ang suot kong t-shirt para ipampunas sa mukha kong pawis na pawis na. Hindi ko naman napansin na nakatayo na pala si Ma'am Beatrice sa may pintuan. Nang maramdaman ko ang presensya niya, napalingon ako. Napatigil siya sa paglalakad at hindi siya nakapagsalita kaagad. Napatingin lamang siya sa akin. Hindi naman bastos ang tingin niya pero diretso na para bang may iniisip. Mainit ho, sabi ko, napilit na binabasag ang katahimikan. Tumango siya at lumapit ng kaunti. Kita ko sa mga mata niya ang isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Lungkot o pananabik. Magpahinga ka muna, sabi niya. May merienda na sa labas. Pumunta ka na roon. Lumabas ako ng silid. Kumain sandali at uminom. Pero hindi pa rin mawala ang tensyon. Ramdam ko yon sa bawat kilos namin na parang may inaantay. Pagbalik ko sa loob, naroon pa rin siya. Nakaupo siya sa isang lumang silya. Hawak ang isang kahon ng mga litrato. Lumang-luma na ang mga kuha, mga bata at isang pamilya. Sila ang mga anak ko. Sabi niya na parang kinakausap ang sarili. Dito sila lumaki. Tahimik lamang akong nakatayo sa gilid. Hindi ko alam kung dapat ba akong makialam o magsalita. Maya-maya, tumingin siya sa akin ng direkta. Walang paligoy-ligoy. Andoy, sabi niya. Naalala mo ba yung sinabi ko sa'yo nung nakaraan? Biglang bumikat ang dibdib ko. Tumango ako kahit hindi ko gustong marinig ulit yon. Hindi naman kita minamadali, Andoy. Dagdag niya. Pero ayokong may mga bagay na nakabitin. Tumayo siya at lumapit. Mas malapit na ngayon kaysa dati. Ramdam ko ang init. Hindi lang dahil sa panahon, kundi dahil sa nangyayari. Halo-halo ang takot at pagkalito na nararamdaman ko. Kung pwede, sabi niya ulit ang mahina. Ngayon mo na ako bayaran. Parang huminto ang oras. Hindi naman niya ako hinawakan, pero malinaw ang ibig niyang sabihin. At malinaw din sa akin na nasa akin ang desisyon. Naalala ko yung pera, ang pagiging mabait niya sa akin, pati na sa pamilya ko. Huminga ako ng malalim. May asawa ho ako eh. Halos pabulong kong sabi. Tumango siya. Kaya nga sa atin lang dapat. Hindi naman kita inaagaw. Gusto ko lang sumaya. At gusto ko lang mapunan pa ang pangangailangan ko. Alam ko naman marami dyan na pwede kong bayaran. Pero ikaw ang gusto ko, Andoy. Tumingin siya sa akin, mula ulo hanggang paa. Tapos pababa ulit at huminto sa ibaba. Matagal na akong biyuda, Andoy. Kaya mo bang pasayahin ang biyudang katulad ko?
Tahimik kaming nagkatitigan. Maya-maya lumapit ako ng kaunti. Hindi ko nga alam kung saan ako humuhugot ng lakas ng loob noon. Tapos hinawakan naman niya ang braso ko. At tong mga sandaling yun, nakaramdam na rin ako ng kakaiba. At sa pagdampi ng kamay niya sa braso ko, nakaramdam ako ng libo-libong kuryente. Init at apoy ang lumukob sa katawan ko. Kaya ko naman ho, Ma'am Beatrice. Kaya ko hong pasayahin ang katulad mo. Kung ganon, sige nga, umpisahan mo. Dahil malaki-laki yung bonus na ibibigay ko sa'yo kapag nagawa mo yun. Sa sinabi niyang yun, nabuhayan pa ako lalo. Hindi naman sigurong malalaman ng asawa ko ang gagawin ko. Mainam na rin nang makaipon naman ako kahit kaunti ng panghanda sa nalalapit na kaarawan ng bunso kong anak. At sa mga isiping yun, doon lalong tumibay ang kagustuhan kong mapasaya ang byuda. Hinalikan ko siya sa may labi niya. Mabango ang hininga niya. Mabango rin ang katawan niya na para bang pinaghandaan niya ang araw na ito. At sa mga sumunod na oras sa bakanteng kwartong yun, sa tambakan ng mga gamit, doon ko pinunan ang pangangailangan ni Ma'am Beatrice. At doon ko unang naramdaman na hindi lang katawan ko ang nadadala ng sitwasyon, kundi pati ang puso ko. Umuwi ako nung araw na yon na may laman ng bulsa ko. Hindi lang basta laman, malaki-laki. Mas malaki kaysa sa kinikita ko sa ilang buwang paghahanap buhay. Mabigat ang sobre sa kamay ko. Pero tila mas mabigat ang pakiramdam sa dibdib ko. Pagdating ko sa bahay, sinalubong ako ng asawa ko na may ngiti. Hindi niya alam kung saan galing ang pera. Sinabi ko na lang na may sideline akong nakuha. May inayos akong matagal nang sira sa bahay ng amo ko. Hindi na siya nagtanong pa. Mas mahalaga sa kanya na may pambili kami ng gamot, pagkain at pambayad na rin sa utang. Nang gabing yon, mahimbing ang tulog ng mga anak ko. Nakahiga ako sa tabi ng asawa ko, nakatingin sa kisame. Hindi kasi ako makatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung nangyari. Gusto kong kalimutan. Gusto kong isipin na tapos na isang beses lang para sa anak ko, para sa pamilya ko. Sa mga sumunod na araw, bumalik sa dati ang lahat. Pumasok ako sa bahay ni Beatrice o pumapasok ako sa bahay ni Ma'am Beatrice tuwing umaga. Naglilinis at namamalengke. Ganun pa rin, nag-aayos ng kung ano-anong kailangang ayusin. Para bang walang nangyari. Hindi na niya binabanggit yun. Walang mali siya sa mga kilos niya, wala ring kakaiba sa pananalita niya. Kung mag-uusap man kami, tungkol lang yon sa mga paupahan niya, sa ipapagawa niya o sa mga anak niyang nasa abroad. Para kaming amo at tauhan lang ulit. At sa totoo lang, nakahinga ako ng maluwag. Lumipas ang mga linggo, unti-unting gumaan ang pakiramdam ko. Nasanay ulit ako sa normal na takbo ng buhay. Hanggang sa dumating ang birthday ng bunso ko. Maaga pa lang noon abala na ang misis ko. Simpleng handaan lang naman ang plano namin. Pansit, lumpiang Shanghai, konting ulam. Hindi naman kami sanay sa bongga. Ang malaga magkakasama kami. Habang naghihiwa siya ng gulay, biglang nagsalita si misis. Alam mo, sabi niya, imbitahan kaya natin si Ma'am Beatrice. Napatigil ako noon. Bakit naman? Tanong ko, napilit kinakalma ang sarili. Syempre, nakakahiya naman. Tsaka ang bait kaya niya. Sagot ng asawa ko. Malaki rin yung naitulong niya sa atin. Tsaka, ayan lang siya ang lapit-lapit lang ng bahay niya. Para makabawi man lang tayo sa kanya. Gusto kong tumanggi. Gusto kong sabihin na huwag na.
Pero paano? Ano namang dadahilan ko? Wala naman akong maisip na katanggap-tanggap. Di sige, sabi ko na lamang sa huli, kahit parang may bumara sa lalamunan ko. Pagkatapos magluto, nag-set up na si Mrs. Masayang masaya ang loob ng bahay namin. May ilang kapitbahay, may tawanan ng mga bata. Kahit simple, ramdam na ramdam ko ang saya. Bandang mga hapon pa nung dumating si Ma'am Beatrice. Halos mapatingin sa kanya ang lahat. Napakaganda ng bihis niya. Simple lang pero napaka-eleganting tingnan. May dala siyang mga supot. May prutas, may cake, may mga tsokolate pa nga at kung ano-ano pa. May hiwalay pang mga regalo para sa 3 naming anak. Ma'am Beatrice, sigaw ng bunso ko na tuwang-tuwa. Ngumiti siya at inabot ang regalo. Kitang-kita ko ang saya sa mukha ng mga anak ko. Kita ko rin ang pasasalamat sa mga mata ng asawa ko. Maraming salamat po Ma'am Beatrice. Buti po nakapunta kayo. Sabi ng misis ko, hindi po namin inaasahan yon. Walang anuman. Sagot ni Beatrice. Masaya akong nandito at salamat dahil inimbitan niyo ako. Habang kumakain kami, parang wala lang. Nakikipagkwentuhan siya sa mga bisita, nakikinig sa mga kwento ng misis ko, tumatawa sa mga biro ng mga kapitbahay. Kung may nakatingin man sa amin, wala silang mapapansin. Pero ako, parang sasabog na sa kaba ang dibdib ko. Nung gumabi na at paalis na ang ilan sa mga bisita, nagpaalam na rin si Ma'am Beatrice na alis na. Medyo madilim na rin sa labas at wala namang masyadong ilaw sa kalsada. Hatid mo na kaya si Ma'am Beatrice lakay, sabi ng asawa ko. Delikado na gabi na. Bago pa ako makatanggi, sumang-ayon naman si Ma'am Beatrice. O sige Andoy, kung hindi ka naman maaabala, sabi niya. Nagpaalam ang asawa ko sa amin. Nakangiti pa siya. Walang kaalam-alam sa nararamdaman ko. Pagdating namin sa tapat ng bahay niya, napahinto ako. Salamat sa paghatid, sabi niya. Walang anuman po Ma'am Beatrice, sagot ko. Akala ko tapos na. Akala ko uuwi na ako. Pero bago pa ako tuluyang makaalis, nagsalita siya ulit. Andoy? Tawag niya. Napalingon ako. Pwede pa ba? Na humirit. Kahit isang beses lang. Sabi niya. Mahina pero malinaw. Bago ka umuwi pagbigyan mo naman na ako. Bigla na naman akong kinabahan. Tumingin ako sa bahay namin. Naalala ko ang asawa ko, ang mga anak ko, ang ngiting nakita ko kanina. Alam kong mali, alam kong dapat akong tumanggi, pero nandoon na naman ako sa sitwasyong hirap na hirap akong humindi pagdating sa kanya. Sandali lang po Mama, baka kasi hanapin na ako ni Bianca. Sabi ko, na halos hindi ko na marinig ang sarili kong boses. Pumasok na kami sa loob ng bahay niya. At doon, muling naganap ang hindi dapat. Kitang-kita ko sa mga mata niya na nasatisfied siya, na para bang bumalik siya ulit sa pagkabata. Pagkatapos noon, hingal na hingal kaming pareho. Binigyan niya ulit ako ng pera. Hindi ko na tiningnan kung magkano at syempre hindi ko na rin tinanggihan pa. Umuwi ako ang tahimik. Pagkapasok sa bahay, naghihintay ang asawa ko doon na busy pa rin sa pag-aayos ng kalat. Nagpaalam na ako sa kanya na mauuna na akong matulog. At doon, sa dilim ng kwarto namin, ramdam kong unti-unti na akong nilalamon ng konsensya. Alam kong hindi na ito matatapos sa isang beses lang. At sa kauna-unahang pagkakataon, natakot ako. Hindi dahil sa hirap ng buhay, kundi dahil
sa sarili kong kahinaan. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Hindi ko na malayan, 1 buwan na palang nakararaan. Dumating na kasi ang mga anak ni Ma'am Beatrice mula sa abroad. 3 silang sabay-sabay na umuwi. Punong-puno ng tawanan ang bahay, puno ng bisita, puno ng ingay na matagal nang nawala sa loob ng bahay ni Ma'am Beatrice. Mula umaga hanggang gabi, abala ko. Ako ang palaging inuutusan sa pamamalengke, pagbubuhat ng mesa, pag-aayos ng silid, pati na rin sa paglilinis ng bakuran. Halos araw-araw kasi may handaan na para bang gustong bumawi ni Ma'am Beatrice sa mga panahong wala ang mga anak niya. Hindi na kami nagkausap ng masinsinan. Lagi kasing may tao, laging may nakatingin. At sa totoo lang, nakahinga ako ng kaunti. Para bang nabigyan ako ng pahinga mula sa bigat ng lihim naming dalawa. 2 linggo ang tinagal ng mga anak niya. 2 linggong pagod pero maayos ang lahat. Walang nangyaring kakaiba. Hanggang isang umaga, habang nag-aayos ako ng mga pinamili sa kusina, tinawag ako ni Ma'am Beatrice. "Andoy?" sabi niya. "Halika muna dito." Sumunod ako. Nasa sala siya noon at nakaupo. "May sasabihin ako." Dagdag pa niya. Akala ko may ipapagawa na naman siya o may ipapabili pa. Pero iba ang tono ng boses niya na para bang may lungkot, para bang may mabigat. Isasamba na nga pala ako ng mga anak ko. Bigla akong napatigil. Matagal na pala nilang inaasikasong papeles ko. Ayaw lang nila akong biglain. Dugtong niya. Hindi ako agad nakasagot. Hindi ko alam kung ano bang dapat kong maramdaman. Gulat, lungkot, gaan, ewan, halo-halo. Kailan ho?" tanong ko sa huli. "Sa pag-alis nila sa 1 linggo, sagot niya. Tumango na lamang ako. Hindi ko alam kung dapat ba akong magpasalamat o manghinayang. Sa isip ko, baka ito na ang katapusan ng lahat. Baka ito na ang pagkakataon kong tuluyang makabalik sa tamang landas. Sa mga sumunod na araw, mas naging abala pa kami sa pag-aayos ng gamit. Parang gusto niyang siguraduhin na may iwan niya ang lahat sa maayos na kalagayan. Isang gabi, matapos umalis ang mga anak niya para mamasyal, naiwan muna kaming 2 sa bahay. Tahimik nun, masyadong tahimik. "Andoy, salamat sa lahat sabi niya habang nakaupo sa mesa. Hindi ko alam kung paano ko kakayanin ang mga nakaraang buwan kung wala ka. "Walang anuman po yun, Ma'am Beatrice," sagot ko. Ngumiti siya noon pero may lungkot sa mga mata niya. "Alam ko, marami tayong hindi dapat ginawa. Dahil alam kong may pamilya ka," sabi niya. Hindi ako sumagot. Nanatili akong nakayuko lamang. "Pero bago ko umalis," dagdag niya, "may hihilingin pa sana ako Alam ko na agad kung ano yon. 1 beses ulit. Hindi na para sa pera, kundi para na sa alaala. Huminga ako ng malalim. Sa totoo lang pagod na ako. Pero hindi ko rin maitanggi na may parte sa akin na ayaw pang matapos yun. At doon, sa katahimikan ng gabi, yun na ang huling beses na may nangyari sa amin ni Ma'am Beatrice. Hindi ko na ikukuwento ang lahat. Ang mahalaga, matapos yun, pareho kaming tahimik at pareho kaming nakontento. Araw ng Martes, nung umalis sila Ma'am Beatrice kasama ang mga anak niya, maaga pa lang nasa labas na ang mga sasakyan. Bago siya tuluyang sumakay, lumapit siya sa akin. "Paano, Andoy? Ikaw nang bahala dito sa bahay ko, ha?" sabi niya. "Magbibigay na lang ako sweldo buwan-buwan. Alagaan mo to, lagi mong linisin, okay?" Nagulat ako
sa sinabi niya. Malaki-laki rin kasi ang binanggit niyang halaga ng sahod ko. Sapat na sapat para sa pamilya ko. Salamat po. Sabi ko na halos hindi makapaniwala. Tumayo siya, ngumiti at tuluyang umalis. Mula noon, ako na ang naging bantay ng bahay niya. Ako na ang naglilinis, ako ang nag-aayos ng paupahan niya. Ako ang tumatanggap minsan ng upa. Maayos naman ang lahat. Kami, hindi na kami hirap. Unti-unting gumaan ang buhay namin dahil kay Ma'am Beatrice. Pero kahit naging maayos ang lahat, may mga gabing bumabalik sa isip ko si Ma'am Beatrice. Ang katahimikan ng bahay niya, ang mga usapan namin dati. Lumipas ang 1 taon, hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nakakalimutan. Ang balita ko nga sa kanya, ngayong taon daw ay babalik sila para magbakasyon. Kaya eto ako. Todo ayos ako ng bahay. Lahat ng sira inaayos ko. Lahat ng alikabok nililinis ko. Parang gusto kong ipakita na tinupad ko ang tiwala niya. Ang hindi ko lang alam, kapag nagkita ulit kami, magiging amo at caretaker na lang ba kami o hihirit pa rin ba ang nakaraan? Hindi ko alam ang sagot. Ang alam ko lang, may mga alaala talagang kahit gaano katagal ang lumipas, hindi mo basta-basta mabubura. At iyon ang lihim na habang buhay kong dadalhin. Hanggang dito na lamang po, Miss Love, ang aking maiksing kwento. Maraming salamat po sa pag-share ng istoryang ito. Muli, ako po si Andoy.